Panigeras. Pilipinas ang oras po 6.36. Eto na ang magpartner na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas. Mga bayo ng mga abogado, mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kung paniyera ng bayan, si Attorney Rina Seco at ang paniyera ng bayan, si Attorney Cam. Cheryl at Dami Molina Dos Kumpanyeras sa DZRH Radio DZRH TV at DZRH Online Bago mo kasuhan, bago ka pumirma Bago ka makipagkasundo, makinig muna sa... Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras. Magandang gabi Pilipinas. Ito pa ang programang Dos Kumpanyeras. At ako po ang nagsasolang panyera ng bayan at Rina Seco tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dos Kumpanyeras. Ilang tulog pa bago ang swell day. <laughs> Feb 26 po ngayon, at hanggang a 29. Tama ba ako? Hanggang a 29 ang Febrero ngayon. Kaya yung mga Feb 29 ang birthday. Swerte, may birthday kayo ngayon. <laughs> Joke lang po. Happy, happy birthday sa inyo. Anyway, hanggang 7.30 po tayo ng gabi. Maganda ang ating magiging talakayan. Pero bago po yan, meron po tayong magandang balita para sa mga motorista. Matapos po ang ilang linggong taas presyo, magkakaroon na ng bawas presyo sa mga produktong petrolyo bukas araw ng Martes. Sa anunsyo po ng Oil Industry Sources, 95 centavos ang bawas sa kada litro ng diesel, habang 70 centavos naman ang tapia sa bawas 4 litro ng gasolina. Nasa 1 peso at 10 centavos naman ang tapyas sa kada litro ng kerosene. Ang pagbabago po sa presyo ng mga produktong petrolyo ay nakadepende sa paggalaw nito sa pandaigdigang Mercado. Dos kumpanyeras. So yan po ang good news tonight. Para sa mga nagre-request at tanggalin ko ang aking face mask, pagpasansyahan na po ninyo. Ano, naiintindihan naman siguro ninyo ang mga sinasabi ko. Ito pa ay protection ko. Napapansin nyo, hindi pa bumabalik sa, sa dati ang boses ko, sa original na bo ang boses ko. Dahil nga po medyo sensitive ang aking throat at meron po akong asthma. So I need to protect myself, lalo pa. attorney cam is on leave. Wala pong sasalo sa akin kung sa kasakali po na magkakasakit ako. And uh, if you notice, from time to time, I'm coughing because of asthma. So, I'm trying to protect myself. Uh, uh, para din po tuloy-tuloy ang pagpo ko at mahihirapan po tayong humanap ng kakapalit ko papalit sa akin sa kasakaling magkasakit ako and as much as possible ano uh, I want to be present every day every night para po yun, yung mga questions niyo masagot ko din naman dos ayan so hindi naman po importante kung anong itsura ko ano kung pangit ako or maganda ang importante lang naman po tama at na iintindihan ang aking mga binabanggit at naaayon po sa mga provision ng batas at naaayon din sa mga desisyon ng Supreme Court sa mga kaso na nakarating sa kanila. So please bear with me. Ano, naiintindihan naman po uh, uh, Ma'am Teresa Lazaro. Uh, pakicheck nyo nga kung okay at understandable ang aking audio. Yan. Dos kumpanyeras. Ayan. So, ngayong gabi po, pag-uusapan natin yung mga usual na tatak o mga annotations na nakikita sa titulo ng lupa. Common po sa atin. O, naririnig po natin yung mga notice of list pendence, adverse claim, o kaya mortgage. Doon, usually, no, yun ang pinaka- Uh, 'yung pinaka naririnig natin kadalasan, no, kapag pinag-uusapan ang mga titulo ng property. Pero hindi lang po ito ang mga tatak na nakikita natin. Yung mga tatak po na nasa likod, no, 'yun po ay tatalakayin natin tonight. Ayyan. Dos Kumpanyeras. Yan. So yun po ang yun po ang pwede ninyong itanong sa akin tonight. So if you have questions, no? 0919-282-6485. At saka syempre, pwede din po kayong mag-comment sa ating Facebook Live tonight sa DZRH dos kumpanyeras gayon din sa DZRH uh, sa DZRH TV 4K live stream sa YouTube at sa DZRH News Television Facebook Live gayon din sa DZRH News uh, Facebook Live. Dos compañeras. And So, marami-rami marami, marami po ito. Kaya itutuloy-tuloy ko na ano, bago pa ako magbigay-pugay sa inyong mga nanunood sa atin. Magpapasalamat na din ako in advance sa ating online PA, Miss Gael Enriquez. Nag-PPA sa atin all the way from Hong Kong. Magandang gabi sa iyo, Ms. Gael Enriquez. Ayan. So, no, Ilan po sa mga tatalakay natin tonight itong contract of lease na bagaman at hindi natin naging practice na i-annotate sa titulo ng uh, ng may-ari ng property kung halimbawa ikaw ang naglilis, ikaw ang nagrerenta. Kapag ka malakihan ang transaksyon, mahal ang bayad, significant amount ang lease o yung renta, Kadalasan po ito, no, ay ipina-annotate bakit, no, para po kung sa kasakali ibenta i-transact ng property, notified po ang buyer na itong uh, property na ito, no, itong property na ito ay subject ng lease and therefore ang buyer kailangan itong igalang at kahit pa magpalipat-lipat ang may-ari, no, by series of uh, uh sale or purchases mananatili po ang list dahil kailangang igalang ng le, ng ng buyer ang Uh, existing lease. Dos kumpanyeras. Alam niyo po, napaka-importante na malaman natin ito dahil bahagi po ito ng due diligence kung sa kasakali na tayo ay magtatransact sa property. Kasi may mga pagkakataon po ano, na hindi porket na, uh, na porket hindi ano, baliktad yung statement ko, porket hindi nakikita doon sa pinapakita sa ating title or copy ng title ng may-ari ng property Porket wala doon ay ibig sabihin ay wala na talaga or clean ang title. Pero po mga tinatawag na involuntary mga encumbrances. Anong mga, anong mga ito? Di diba po may decision sa korte, may kaso sa korte. syempre yung may-ari ng property, hindi naman yan, oh, kinasuhan siya, hindi niya isusurrender sa Registry of Deeds para sabihin, o oh, itatak nyo dito yung kaso, no? na palaban sa akin, na isinampa involving this property. Siyempre, hindi po ninyo makikita. Kaya nga po, importante na kung kayo ay bibili ng property o mag maglilis ng property, i-check din po ninyo ano ang sitwasyon ng property. Sa pamamagitan ng pag-check, doon sa record or doon sa kopya ng titulo na nasa possession ng registry of deeds. Dahil yun po ang naglalaman no, noong totoo na sitwasyon ng property. Although, may pagkakataon pa din na hindi rin napapa-annotate, especially pagka ongoing pala yung uh, yung uh, kumbaga, eh, proseso ng pagsisettle lang estate. May pagkakataon na matay na pala yung may-ari. So, yung mga encumbrances, restrictions, liens, claims, yo, yeah, yun po ay nandoon. Doon po nagre-reflect yun. Claims dun sa property, oy, etong property na ito, no, inagaw mo ito sa ate, sa akin, no? May mga 'di ba? O kaya mga liens, mga bigat, halimbawa pa naka-attach pa lang property dahil merong pagkakautang na hindi nabayaran, yung property in attach in ako uh, kumbaga para siyang isusubasta, no? Para siyang isusubasta to satisfy the the loan, the unpaid loan. Meron din naman yung mga mortgages, yung mga disputes, no? Halimbawa ay uh, naka-encroach, no? may isang portion na nakain yung lupa ng kung sino, pinapa-annotate. O yung mga kondisyon at restrictions sa use. No? Diba, meron din mga pagkakataon na subject pala ng easement. No? Na no, road right of way no? So mga ganyan um, lumalabas po ito, no, doon sa sa kopya ng titulo in the possession or in the custody of the register of deeds. Dos kumpanyer. Kaya napakahalaga ano yung mga titingnan natin. Unang-una binanggit ko yung lease. Ayun. So, ito rin malalaman mo paano kung may nakatatak tapos binili mo pa rin. O kaya naman walang nakatatak, no? Nag-due nag diligence ka. Pumunta ka na sa Register of Deeds, kumuha ka ng kopya ng uh, ng uh, no, kumaga, eh, authentic, no? Certified, no? Certified true copy ng title. Wala ka namang nakita, binili mo. Tapos bigla-bigla may lumalabas, ito pala nakasangla. So, ano yung karapatan mo? Ano yung pwedeng mangyari sa sa transaksyon ninyo. Dos kumpanyera. Yan po ang tatalakay natin tonight. So again, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi Mar Miss, uh, Maria Teresa Lazaro sa Hong Kong. Maraming salamat po sa pag-confirm. Sabi niya malinaw po, loud and clear. Maraming salamat din sa iyo, Gael Enrica. Sabi niya loud and clear. Eli Abanto, sabi din niya loud and clear. Ayan. Magandang gabi sa iyo, Ma'am Divina Flores, Ricardo Messina at saka yun din Pancho Sabordo Jr., si Ador Cortez, at uh, maraming iba pa. Nanonood sa, akin, sa atin, R.C. Feria, Johan Felizario, ganyan din si Len Heron, Nelia Licong, si Yog, magandang gabi sa iyo, Valentino, Milena Poncha, Sherlene Mendoza, Charo Abraham, Moonbeats, Rico Manalo, all the way from Barangay Tres, Marinduque. Magandang gabi po sa inyo, mga taga Benavista, Marindu, kilalulalo na pamilya seco Elag at Baradi. Siyempre, Raymond Botalon, Herminia Albuna, Mami Belen Rivera, magandang gabi sa iyo, Michael Barberan, si uh, Ray Revilla. Ah, umuwi si kabayan sa ama. Mauwi din po ako. Basta bago mag-hunyo, mauwi din po ako dyan sa atin sa Marinduque. Si Engineer Rico Manalo, Ma'am Grace Recta na Imbag Arabi, Lokring de la Cruz. Ganyan Eduardo Narvaez, Ma'am Vivian Gocobero, Tita Ami Miraflor Garcia, si Charo Abraham, Violeta uh, Sambrano Montecavo, uh, uh, Baliktad, Violeta Montecalvo Sembrano, Tita Ami, and Mais Maricor Angeles, Lynn Labosta Soleta, Ebs Dilam. Magandang gabi po sa inyo. Gayun din kay uh, Lorna Navarro, Chan sa Ilagan Isabella. At syempre ang uh, mga kaibigan natin dyan, si Ma'am Joy at saka si Sir Wesley. Magandang magandang gabi po sa inyo dyan sa Ilagan Isabella. Frui Vita sa Angeles City, Pampanga at si Ramel Maluto Gima sa Gimaras. Jinky Porle Andrade sa Torrijos, uh, Santa Cruz ka O Torrijos Marinduque at maraming iba pa. Good morning, good afternoon, good evening and good night. Samahan niyo po ako hanggang 7:30 ng gabi, Mamaya, no? Ibibigay ko sa inyo ano yung usual na nakikita or hindi lang yung usual kasi may mga pagkakataon na talagang hindi mo alam yun pala yun, di ba? Tapos hindi mo alam, hindi mo pala kailangan bilhin pero binili mo dahil sa ka. Mura eh, di ba? Kaya lang, nakamura ka nga pero nawala, nawalan ka rin ng property, nawalan din ng pera mo. Na sayang lang. Dos compañeras So magbabalik pa po ang programang Dos compañeras. Ilan po muna mga paalala. Nakakasama po rin pa rin po ninyo. Nagsasalang panyara ng bayan na Turn Winner dito lang po sa Dos compañeras. Dos compañeras Nagbabalik pa ang programang Dos Kumpanyeras. Kasama pa rin po nagsusolong panyera ng bayan at Sir Nirina Seco. Tinatalakay po natin yung mga annotations na nakikita sa titulo ng property or titulo ng lupa. Unang-una binanggit na natin no, yung lease contract. Although hindi natin ito madalas na nagiging practice. Pero kung ang may interest nito dapat ay yung lesi o yung nagrerenta. Kadalasan po nangyayari ito sa malakihang transaksyon, no? At saka yung medyo may katagalan na mga transaksyon. Usually yung buo, hindi yung mga room for rent lang o kaya ay yung mga uh, yung mga transient hindi ito. Yung pangmatagalang na transaksyon, halimbawa yung mga commercial leases, no, mga ganyan. So, yan po, importante po ito na na-annotate natin para din sa proteksyon na din ng lesi o yung -renta. Dos renta Pinaka-common po itong mortgages. Ano ba yung mortgages? Yung sanglaan na kung uh, ang primary ang primary contract ay contract of loan at yung isang property ay ginagawa bilang collateral o siguridad sa pagkakautang. Anong mangyayari nito? Kapag ka po ang isang property ay nakasangla o nakamortgage, no? ah uh, pagkatapos ay may mga pagkakataon po ibinibenta ang property habang nakamortgage ka pa o nagkakaroon ng double mortgage. Importante po sa para sa mga mortgagee o yung pinagsanglaan no? na ito po ay pinapa-annotate ninyo to buy third parties. Ano ang mangyayari kapag ka hindi ito inirehistro? Kapag ka po ito ay hindi inirehistro, ito po ay binding lamang between the two of you, the mortgagor and the mortgagee. Ibig sabihin yung nagpa-utang at yung uh, inutangan. Dos company. Kapag ka po kasi naka-annotate ito, no, it serves as a warning para dun sa kung sino mang nagtatransact ng property. Kaya nga po, napakahalaga ng annotation. So, ang tanong, ano po ang pwede mangyari sa mortgage kung hindi registered? Valid din po ba ito? Valid po, no? Valid po ang mortgage. Pero, again, sa, pam sa pagitan lang ninyong dalawang nagtatransact, no? Sabi po ito sa, sa civil code na valid ito. Pero, it does not bind third parties. Yan. Okay. Okay. ¡ dos compañeras! Kapag ka po naka-annotate ang mortgage at binili ito ng isang tao, yung buyer no, ay bumibili ng isang property knowing, knowing fully na ito ay magiging subject ng, for example, hindi na bayaran ang pagkakautang ay ifo foreclose po ang, ang property and therefore delikado kayo. Kaya nga po importante yung tinatawag na due diligence. Uh, uh, para sa proteksyon ng ating mga kababayan na nagsas, uh, sumasangla ng property, no? Ipa-annotate po ninyo ito. Dos kumpanyeras. Of course, yan yung famous Section 4. Uh, rule 74 ng rules of court ano po ang ibig sabihin nito ibig pong sabihin subject ng manahan ang property no eh paano kung binili ninyo? kasi nakalagay po doon sa annotation no na subject to rule uh, uh, section 4 of rule number 74 of the rules of court na ibig pong sabihin itong property ay pinag uh, subject manahan, ng manahan at pinaghahatian ano po yung sinasabi dito na ito ay merong dalawang taon no na palugit binibigay para po doon sa mga uh, doon sa mga halimbawa nagparticipate pero kulang no kulang ang nakuha na ah. o kaya naman po ay no pagkakataon na merong mga creditors no so importante rin po ito na tinitingnan ninyo bakit kapag ka po ikaw halimbawa ikaw um, creditor o unpaid creditor. Hindi ka na nabayaran noong namatay. Hahabulin mo siya within two years. Otherwise, no, eh, wala ka ng karapatan pa. O, ibig sabihin na na forfeit na, na waive na yung iyong karapatan na maghabol pa doon sa property na naging subject ng manahan. Dos O kaya naman, ikaw, no? Ikaw na hindi ka nasali pero compulsory air ka, may karapatan ka sanang magmana. Pwede mo siyang habulin. O actually, pwede mo siyang habulin kahit pa general rule is to hanggang two years, pero pwede mo siyang habulin lagpas sa two years kung halimbawa hindi pa ito nalilipat sa third party, yung innocent purchaser for value or in a, or buy, buyer in good faith. Dos companyen. Again, kung ikaw ay tagapagmana at ikaw ay hindi nabigyan, dapat alerto ka din dahil kapag ka, no, lumagpas yung dalawang taon, pagkatapos ay hindi ka kumbaga ay, ay nailipat na, ibinenta na sa third uh, sa ibang tao yung property na walang kamalayan, no, doon sa karapatan mo. Abay, sorry ka na lang. Wala ka nang mahahabol pa. Hindi mo na mahahabol ang property. Kaya napaka -importance importante, again, sabi nga nila, ay wag tutulog-tulog sa pansitan. Dos kumpanyeras. Okay, now, ano ang pwedeng mangyari sa buyer kung bibilhin niya ang isang property na may annotation ng Section 4, Rule 74 ng Rules of Court? Yan. Yung bibili po nito ay ibig sabihin, notified ka na pwede itong mabawi sa iyo dahil merong pang naunang karapatan na kailangan munang nang isatisfy bago ka magkaroon ng karapatan dito. No? Eh, kaya nga po ang mangyayari, ay eh, pwedeng mawala no uh, uh, subject ito dun sa mga rights sa mga excluded heirs at the same time ng mga unpaid creditors yun pong annotation na ito kapag lumagpas na yung two years ay pwede pong ipa-cancel naman halimbawa po lumagpas na yung palugit na 2 years wala namang naghabol walang lumabas no eh, sabi kasi nung iba di ba oy malalaman mo lang kung ilan ang totoo mong tagapagmana kapag ka ikaw ay nakaburol na. <laughs> di ba? Doon lumalabas yun eh, di ba? Dos kumpanyeras. Pero kapag ka po two years na, eh pwede na po itong ipa-cancel. No? Libre na po ito. Now, meron din mga easement of right of way easement or right of way usually ito po no kapag yung pong talagang dinaan sa proseso hindi yung dinaanan na lang tapos uh, wala dumaan na lang pero itong itong easement or right of way ina-annotate din po ito para naman po no maging binding at para din po uh, kumbaga ay magtuloy-tuloy at hindi basta-basta pwedeng isarhan. No? Pwede, hindi basta-basta pwedeng sarhan ng kung sino man. Ito po yung advantage kapag ka mero, naka annotate ito dahil kapag ka po naibenta ang property, yun pong isment o yung right of way ay nananatili. Hindi pwedeng sabihin ng bagong buyer na ay binili ko yan ha, isasara ko. Wala namang ano eh, wala namang easement na annotated eh. 'di ba? So 'yun po ang kahalagahan ng pagpapaannotate ng right of way. Dos Now, meron pang iba, attachments and orders of the court. Ito yung mga tinatawag na involuntary, no, encumbrances or involuntary annotations. Syempre, no, kapag ka ang uh, ang property ay naka-attach, yung korte, no, alerto din yung yung creditor na o oh, attach na ay, ano na ito, naka-annotate ito, hindi pwede itong galawin dahil kapag ka ginalaw ito, abay, ibang ibang usa sa panito dahil ang sasabihin ng uh, sasabihin mo sa korte ito po yung property ito po yung pwedeng isubasta ito po yung pwedeng pambayad doon sa pagkakautang sa akin o kung anong order ng korte uh, na dahil nagkaroon ng prior na paglilitis sa korte dos compañeras so kung anuman po mga issuances or orders ng korte inaannotate po ito and na-discuss na po natin yung notice of lease ano nga ulit yung notice of lease pendents? Yung on pong notice of lease pendents ay annotation na sinasabi na ang property na ito ay subject pa ng kasuhan sa korte at anuman ang no ang hatol dito yung bagong buyer o nagtatanasak sa property ay bound no to accept kung anuman ang kahihinatnan ng kaso sa korte. Dos And speaking of kaso sa korte, meron po tayong Uh, bonus question pa rin tonight, no? Yung pong question natin ay fill in the blank, no? Fill in the blank lang po. Ang blank ay ang annotation sa titulo ng lupa kung ito ay may kaso pinaglalabanan pa sa court. Ipadala lamang po bilang private message sa akin, Attorney Rina Second Page. Siyempre, requirement po na nakapafollow kayo sa Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras! Requirement po na nakafollow kayo sa page natin. Ayan. So, no natapos na tayo sa notice of lis susunod yung mga aff uh, affidavits no ano ba yung mga affidavits no na inaannotate affidavit of adverse claim may may claim sa lupa may nag-aangkin no sabi na ay may karapatan ako dito no pero mag wala pang kaso sa korte so it is valid for 30 days pero hindi po ito basta-basta natatanggal hangga't walang uh, order ng korte in short kailangan po ng petition sa korte ang cancellation ng affidavit of adverse claim. Dos compañeras. Ano pa? Affidavit of loss, nawawala ang title ng property oo oh, eh di sabi nung may-ari, o oh, mag-execute ako ng affidavit of loss, no? Dahil nawawala ang title para kung sa kasakaling merong nagnakaw ng titulo ko, ay oh, kaya ay magkaroon ng transaksyon sa property na hindi ako ang may kagagawan, notified ang buyer o kung sino mang katransact nung nag nang, nang nagnakaw ng kopya ng titulo mo na hindi niya pwedeng it makipag-transact sa property dahil nawawala ang title at only the owner can transact this. At syempre, kapag ka merong annotation yung affidavit ng affidavit of loss and yet binili mo ang property, nag-lease sa property, ilis mo ang property, abay, you are a buyer or lesser or lessee in bad faith. Dos kumpanyeras. May mga naka-annotate din po yung mga correction, affidavit of correction dahil mali-mali yung may mga typographical error doon sa technical description ng property sa certificate of title. Kapag ka po ganito, ano, naka-annotate na ito, as at least yung mga subsequent issuance ng title, ay eh, makukorek na po ito. So yun po ang kagandahan dito. Wala, hindi naman po ito crucial pagdating sa transaction, basta affidavit of correction lang noong Uh, yung mga typo typographical error. So, wala pong problema dito. Dos company. Meron din naman yung affidavit of exclusive or parafernal property. Anong ibig sabihin nito? Kapag ka po affidavit of exclusive or parafernal property, nangangahulugan, iisa lang po ang may-ari nito. No, bawa married ang married ang isang tao pero uh, mayroong uh, naka-annotate na affidavit of exclusive or paternal property, yung registered owner, hindi niyo kailangan hanapin ang asawa niya kapag ka po kayo ay pagbibilhin niyo ang property. Bakit? Ibig sabihin, sa kanya lang po ito. Hindi niya na kailangan ng permiso mula sa kanyang asawa. Dos kumpanyeras. At crucial po, yung Section 7. <laughs> Yan. Marami ang hindi alam ito. Section 7 ng R826, no? Na nagsasa patungkol po ito doon sa reconstitution of title. Anong ibig sabihin ito? Ibig pong sabihin yung titulo po ng property in the possession of the Registry of Deeds ay nawawala at nagpa-reconstitute yung may-ari, no? Nakalagay doon na kung ano man yung mga naka-annotate doon sa, ori sa, original at na walang kopya ng titulo in the possession or in the custody of Register of Deeds, ay dapat na mag-appear pa din doon sa reconstitu reconstituted title. And therefore, sino man ang may interes, halimbawa may nagpalang adverse claim, notice of dispendence, o kung ano mang uh, anumang encumbrances or liens or notices, pwedeng lumapit at ipa-annotate uli ito dos company. Kasi siyempre wala pong pinagbabasihan yung Register of Deeds maliban doon sa mga dokumentong ipinakita noong nagpetisyon para sa reconstitution of title Anong pagkakaiba ng reconstitution and reissuance? Ang nawawala sa reconstitution of title yung nasa registry of Deeds Sa reissuance or replacement ang nawawala yung titulo na kopyang pinanghahawakan o hinahawakan ng may-ari. Dos kumpanyeras. At syempre, yung mga deeds of res deed of restrictions. Kapag ka mga, anong nga tawag to, mga condominium units, or yung mga exclusive subdivisions, may restriction na hanggang ganito lang ang height ng ipapatayo doon, o kung ano man. So, yun. Yung po yung mga restrictions. Dos At ina din dapat, special power of attorney. Para saan? Authorizing whatever kung anumang powers na ibinibigay ng may-ari sa kanyang uh, sa kanyang agent Ayan. Dos compañeras So those are the annotations different annotations na maaari po ninyong makita sa inyong kopya ng titulo na nasa possession ng Registry of Deeds Beware ito po ay mga mahalaga makita natin when doing the due diligence bahagi po ng due diligence Dos compañeras <laughs> So yan po. Napakahalaga na malaman natin para guided tayo kapag nagta-transact ng property. Okay, magandang gabi po muna sa mga nanonood. Maureen Kenneth Arevalo, magandang gabi sa iyo. Josephine Garimbao, gayon din kay Federico Bagisi, Daniel Katubay Laguno, Jason Abolencia, Sandy Tomolsen, Hamilia Abetria Felix Falcutelo, gayon din Alex Madrona, Ngoyong Montes, Eds Maglakas na si Fora Vito Anda, eh, Roxanne Costo, and Odette Oxales. Dos compañeras! Flash report. Flash report. flash report flash report Ang Facebook page daw po ng Philippine Coast Guard ay na ayon kay Rear Admiral Armand Balilo, RH29 Boy Gonzales, magandang gabi sa iyo. At magandang hmm. gabi at uh, nahak ng ang uh, Facebook page ng uh, Philippine Coast Guard may isang oras na nakakalipas ayon kay Rira Admiral Armana Balilo sa kapagsalita ng uh, PCG, alas 6 ng gabi nang uh, ha na ang kanilang uh, Facebook page. May lumilitaw na pelikula sa kanilang uh, epibase na isang uh, foreign uh, film. Sinabi ni, uh, Balilo na inaayos na, na kanilang IT ang uh, kanilang uh, Facebook page. Dalawang linggo nung nakalipas sa uh, aton ay uh, na din ang kanilang uh, Twitter account ng uh, Philippine Marcos Para sa kaunaw na sa Pilipinas, si Jared, ito si Boy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagkakalita, tuloy-tuloy sa servisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Flash Report Flash Report Maraming salamat sa iyo, Boy Gonzalez. Sana ay maayos na din agad ito. At sana rin ay maiwasan yung mga ganitong mga pangahak na nakakalungkot. Mga government pages ang nakahak. 'di ba? Ano ba ang ginagawa ng gobyerno? 'Di ba, 'di ba dapat mas magaling ang kanilang IT dahil they have the funds, 'di ba? Dos compañeras. Anyway, balik po tayo sa ating talakayan. Merong question dito at ini-screenshot na ng isa pa nating online PA si Kenneth Arevalo. Sabi niya, si Gaspar De Duque, uh, is that Dones? Dones, sabi niya ganoon. Uh, paano po pag binenta ang portion ng lupa pero nag-execute ng EJS kasi yung Lupa ay mana pero hindi po napa-annotate sa mother title ang EJS. Binenta po ni Seller sa iba ang lupa kasi hawak niya ang original title. May habol pa po ba yung ibang heirs na hindi naman nagbenta? Yeah. So ang tanong, kanino nakatitle ang property? Kapag ka ang property ay naka-title pa doon sa sa pinagmamanahan ay yung karapatan yung pong buyer ay may obligasyon na tingnan ano yung kapangyarihan mo na ibenta ang property. Sinabi niya ang tagapagmana po ako. Ilan kayong tagapagmana tatanungin mo? So nasaan? Ano ba ang ibinibenta mo dito? Buo o kapraso lang kapag kapraso lang no kapag kapraso lang uh, ibig sabihin yoong at undivided pa ang property ibig sabihin hindi pa napapartition sina, sinasalo mo lang yung karapatan yung portion kung saan may karapatan yung seller sayo asa uh, yung may, may karapatan yung seller ibig sabihin kung lima ang tagapagmana sa isang ektaryang lupain ibig pong sabihin 2,000 square meters lang ang may karapatan ka doon. Hindi mo nakukuha yung karapatan ng buo. Now, ikaw, buyer, ano ang karapatan mo? Maganda, ipa-annotate mo ang iyong karapatan dahil by virtue of the um, deed of sale or maaring deed of assignment na nakuha mo or deed of you know, transfer of rights na nakuha mo na pinirmahan nitong uh, na heir na nagbenta sa iyo. Pero kakailanganin mong hiramin ang original na kopya ng titulo. Yung tinatawag nating mother title. Oops, okay. Maganda po kapag ka bibili kayo ng tipak lamang or portion lamang ng isang lupa, isang buong lupa, no? Ay dapat ay partitioned na o meron ng kumbaga ay allocation, no? Bagamat at hindi pa nahahati yung title, maganda po na partitioned na, na meron ng na identify na yung meets and bounds, ano ibig sabihin ng mga boundaries para at least alam na ninyo kung alin doon yung portion na inyo. Baka po kasi, no, ang maibigay sa inyo yung pinakakawawa, tapos prenesohan kayo ng parang tabing kalsada, lugi naman kayo doon. Dos kumpanyeras. Chero Abraham, hi daw kay... Uh, daw kay Francis. Ayun. Ito si Len Heron. Yung right of way po ba dapat nang kaano kay annotate paano daw pagwala? wala. Ipapa-annotate po ninyo, no? Kailangan po kayong magkaroon ng kasunduan or kontrata ng nagmamay ng property. Ayan. Meron pang ibang questions. A uh, Joel, Joel Noriega, Noriega si Ate Joy at Kuya West pa shout out po from Ilagan City magandang gabi po sa inyo si Jessie uh, Jesse Nays or Nase nanunood sa atin dyan sa Brunei through Facebook magandang gabi sa inyo at si Azoraida Neves Valerina dyan sa Pampanga good morning din po sa inyo uh Eduardo Narvaez at syempre ang ginagawang kubaw ang Singapore o Dot Oxales, magandang gabi sa iyo Corazon Bernardo Buhain magandang gabi si Ninfa Lopez Lita ay nanunood sa atin at pinapa-shoutout niya ang ating avid fan daw si papa niya si Papa Salvador Lita sa Barangay Bukal, Kalawag Quezon magandang gabi po sa inyo dyan sa Quezon ano, babarik na baga. Hinay-hinay <laughs> po ng barik, ano? Dos compañeras. Marcelo M., magandang gabi sa iyo. nunod sa atin dyan sa Maspate. Teresa Arce, magandang gabi. Nanunod sa atin sa Osaka, Japan. Good morning po sa inyo. Rolando Miranda de la Cruz. At sempre Isabella Agustan. Thank you very much for watching. Dos Kumpanigeras Before we pause for commercial, meron pa pong question dito. Sa, I'm, ito, sabi niyang ganon, si Geraldine. Salamat po, attorney, sa mga paliwanag na kayang unawain ng mga simpleng manunood. Sadyang mahirap pong maunawaan ng batas, pero sa tulong po ng mga programa nyo, ay mas marami pong nakakaunawa. First time ko mapanood last Friday ang DK. I got hooked at pinanood ko po past episodes. Looking forward sa mga susunod loaded na episodes. Thank you very much, Ma'am Geraldine. Dos compañeras. Ito si Efren nakabili po ako ng lupa 10 years ago, nakanim sa akin, kompleto na po ang papeles. After 10 years, may nag-aangkin sa 100 square meters dahil binili daw niya yung katabi. Gusto nilang ipa ko at iurong ko ang lupa ko. So, sa approved plan po na galing sa DNR ay tama naman ang sukat ng lupa ko at ito po ay na-survey in comparison sa mga katabing lote ko. Dos Wala siyang question pero kung halimbawa nag mo ng pa-survey, aba, kayo ang gumastos, kayo ang may gusto. Narito ang mga dokumento ko, di ba? Huwag mong magastosan. Siya ang maggumastos para survey. <laughs> di ba? Kung yan po ay na-survey na noon pa at ito ay with the aid noong mga katabing lote. Kasi pag nagpapasurvey po kasi tayo, dapat yung mga adjacent na lote ay nakukumpere doon sa kanilang sukat din, sa kanilang titulo doon, yung description din nila para more or less tama po yung sukat. Kung magkaroon ng diferensya, hindi naman kagaya nito, 100 square meters. Napakalaki naman nun. Dos compañeras. Ayan. Ay, so kung lahat ng mga katabi nito ay nasale edi di, ibig pong sabihin, itong sukat ng lupa ninyo ay nakabase din doon sa mga boundaries noong original na may-ari. Eh, sila na ang mapasurvey, yung bago, di ba? Dos compañeras. Okay, magbabalik po ang programang Dos Kumpanyeras. Meron pa rin po tayong bonus question tonight. Isa na lang po ang hindi ko nabibigyan ng premyo, yung si si Wesley, ah, ano bang pangalan? Si Wendell Tan. Dahil kahapon, uh, hini, na, na-check ko, wala pa po siyang wala pa po siyang GCash number na napapadala uh, not nakita ko ngayon na lang no pero yung yung noong last week po na ipadala ko kahapon lang dahil nung Saturday naka ano po pala naka main nag maintenance service po ang Metro Bank I transfer from my bank account yung yung Metrobank uh, Metro Bank account ko doon sa mga GCash I don't use GCash dahil magre-reflect doon yung number ko so naka naka Metro Bank account po ako to GCash so meron lang lang po, napaka-komplikado po kasi mag-fund transfer, no? Kapag ka-banko to banko. So, I do this once a week. Ini-schedule ko lang po. Pag nagka-problema sa Metro Bank, yung online banking, uh, pagka-available na po yung pag pwede, na ka ko lang transfer So, I was able to transfer yesterday morning before 9 o'clock. So, yung kay vandal na lang ang lang ko. Ayan. Dos kumpaniera. Pero sila Miss Jinky, si Miss Marilo de Guzman, si Ginoong Pancho sa Bordo, nakatanggap na po sila. Gayun din si uh, uh, Valentino Milena Poncha, nakatanggap na po sila ng kanilang mga premyo. Hindi ko lang po napopost agad. <laughs> Busy po kasi ako. Dos kumpanieras. Ay, yung iba kasi pagkabigay, post agad. So, ang importante naman po ay nakakatupad ako sa usapan natin. Ano po? Ayan. Anyway, magbabalik pa po ang programang Dos kumpanyeras again our bonus question is fill in the blank ang blank ay ang annotation sa titulo kung ang lupa ay may kaso at pinaglalabanan pa sa korte. Ipadala lamang po bilang private message sa akin, Atty. Rina, second page. Doon ko po makukuha ang sagot. Doon po ako pipili dahil hindi ko po na-access yung messenger page, ay messenger ng Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras. At magbabalik pa po ang programang Dos Kumpanyeras. Ilan po muna mga paalala. Diyan lamang po kayo. Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras po. Kasama po ang nagsasolong panyera ng bayan, Atty. Rina, Seko, magandang gabi po muna, Bunny Magno, sumasagot sa atin pero doon sa page ng DZRH, uh, DZRH News Television. Magandang gabi din po sa inyo. Uh, eto, si uh, Londa Lorente Osorio, magandang gabi. Ray Mancera, magandang gabi po sa inyo. Uh, uh, magandang gabi rin po, Roxanne uh, Calzada, Princess Cherica Aisha Venus, Daroy Ashley, tungkol doon sa hindi nakakabayad, kung may certificate of file action na po kayo, ano, pwede na po kayong dumulog sa korte. Ayan. Michael Manalo, magandang gabi. Ferdinand Aga and Daroy Ashley, magandang magandang gabi po sa inyo. Marami pang mga questions dito. Tinutulungan po ako ni ano ni Kenneth Arevalo at saka ni um, Miguel Enrique sa aking mga online PAs na mga imported. <laughs> <laughs> Para mas mabasa ko, makita ko po yung inyong mga questions doon sa page, no? Kasi uh, mahina ang kalaban. <laughs> Tatlo-tatlong mga pages, no? So, magandang-magandang gabi po sa inyo. Miss Tina Salva and syempre, Ren Nga. Ano bang concern ni Sharon Cabanlit? Magandang gabi sa inyo. Eto kay Ma'am Oscarita Hamias Recta. Sabi niya, kung kapag ka po may nabiling portion ng lupa, yung title, in the process pa lang ang transfer, tapos bigla may nag-file ng adverse claim sa buong title, sinabi doon na wala sila to sign nung naman na yung seller ang lupa. Ano po ang mangyayari sa bumili? Since in good faith naman, uh, po, magpuproceed pa din po ba yung transfer? Matigil po until may decision ng korte. Kung adverse claim pa lang po ito, ibig sabihin wala pa pong kaso, wala pa pong kaso sa korte. Nangangahulugan lamang po na naghahabol sila pero wala pang actual na kaso sa korte. Ngayon, ano naman ang karapatan ng buyer in good faith? Sinasabi po natin, no? Yun pong buyer in good faith, no? Kapag magpas na po yung dalawang taon, ay li libre po sila. No? Wala po magiging problema. Dahil ang recourse na lang ay doon po sa mga kapwa mga tagapagmana na, na kapwa mga tagapagmana na nag-exclude doon sa kanilang Co-Compulsory Air. So, kung lagpas na po yung dalawang taon, eh wala po kayong problema. So, Miss, Miss, uh, Rec, Miss Recta, magandang-magandang gabi po sa inyo. Meron pa rin question dito, pagbibigyan ko, dahil, eto, ni-screenshot ko na, tungkol uh, question ito ni... Winnie Merrera, sabi niya, ang aking tanong, ang tatay at nanay ko po ay kasal nung nabili nila ang property. Ipinangalan po ito sa nanay ko, apelido ng tatay ang ginamit ngunit single ang nakalagay sa title at hindi rin binanggit si tatay. Nagkahiwalay sila ngayon, hindi na mahagilap si nanay namin. Gustong habulin ni tatay ang property. Need ba i-correct yung title from single to married para gusto rin magpakasal ni tatay sa iba pero natatakot kasi baka buhay pa si nanay namin na hindi na mahanapan. So ano po yung unang ang I think ang unang concern niya is may karapatan ba yung tatay? May karapatan po kayo. Ipa, i-submit po ninyo. Pwede po nito, ito ipa-correct ito dahil kailangan lamang po ninyo mag-submit or ang tatay ninyo mag-submit ng kopya ng inyong um, ng kanilang marriage uh, marriage contract para mag-reflect doon yung totoong sit uh, totoong condition or ownership ng property. Yun po, ipa-annotate po ninyo doon or ipa-correct po ninyo dahil um, may asawa na ito and therefore it is um, conjugal property. Ngayon, wag pong mag-aasawa ang tatay ninyo habang kasal pa sila ng nanay ninyo. Ano? Kung hindi na po talaga mahanap ang nanay ninyo, meron pong tinatawag na declaration of uh, uh presumptive death. No? So, ibig pong sabihin, kung after earnest effort, matinding effort, pinanawagan na ninyo, marami lang po mga requirements ito, no? pero hindi pa rin ninyo mahanap at kahit pa diligent effort, wala pa rin talaga, pwede po ninyong ipa-declare na presumptively dead yung nanay, nanay ninyo. Yan. Dos Anyway, meron pong sabi niya si Jesse Yu, salamat po sa inyo at sa DZRH, maganda po ang programang ito tulad magandang programa tulad nito na nagbibigay ng kaalaman ukol sa batas, hindi puro fake news. Maganda talaga ang karunungan na ibinabahagi ng libre sa iba at di ito dapat na ipagkait. At dapat mga tulad ninyong may kaalaman talaga ang nagpapaliwanag para hindi mawaw mali. Thank you very much, Jesse Yu. Dos Kumpanieras. Okay, ang bilis ng oras. Pero ang bonus, yung mga iba po, hindi ko nasagot. Habang <laughs> tumatagal, dumadami ang questions. Pero hayaan nyo po. Sa pilitin ko po rin sagutin. Eh. No, sa mga susunod na pagkakataon Sa ating bonus question Ang blank ay ang annotation sa titulo Kung ang lupa ay may kaso At pinaglalabanan pa sa korte Ang sagot Notice of lease pendens At ang uh, winner natin tonight Congratulations sa iyo Ang sagot niya Notice of lease pendence Nasaan na ito? Charles Santos Congratulations sa iyo <laughs> Actually marami ko na pong na-check na na nauna na pang sumagot. Kaya lang, yung sa lahat ng mga na-check ko na yun, hindi pala naka-follow. 'di ba isa sa mga rules natin ay naka-follow sa atin, no? So, si Charles ang una kong napindot, yung pangalan ni Charles ang una kong napindot. Na-tama at saka naka-follow. So, nag-verify po ako. So, if you're not following the page yet, please follow at share din din, ano, para mas marami pang matuto sa ating talakayan. Dos kumpanyeras. Ang pinakamasarap pong reward para sa akin dito ay ang makita na tayo ay natututo at napapangalagaan natin o naisusulong natin ang ating mga karapatan dahil lahat po, no, nag-uugat ang napakaraming problema pag hindi natin alam kung anong ating mga karapatan. Kaya nga po, pag alam mo, mapuprotektahan mo at alam mong map, uh, paano protektohan, pangalagaan ng iyong, or isulong, or, or panghawakan ng iyong karapatan. Yun po ang primary purpose ng ating programa. Dos Kumpanyeras! po ang susunod na programa, ang programang Lunas at Lunas Extension. By the way, nakalimutan ko. Padala po ang inyong Gcash number, Charles Santos. Gayun din si Wendell Tan. Eh, nakuha ko na yung Gcash number nyo. Kung hindi ko po maipadala within the week, basta sa, within this week, no? Work week. Eh, Saturday. Kung magka-problema sa, sa, sa bank transfer or sa online banking, Sunday. Basta po, lumulusot at lumulusot. Napapadala ko rin po. Dos Kumpanyeras. Okay, bukas pa magsama-sama ulit tayo same time, same station, same channel, same social media platforms. Magandang gabi sa iyo, Ate Lili Barade at Ate Elag, of course, Tita Sita, Tito San, and Tita Mimi, Arilio, and maraming salamat po sa nagpadala ng merienda kanina. Thank you very much. Uh, Miss uh, Adi Socrates, thank you very much. And of course, mga kamag-anak niya, maraming salamat po sa panunood sa inyo. Nakasama ko po, Het Dalmoro. And sino kasama mo, Het? Si si Billy Domingo. Bukas po alat, no? Is Solomon, thank you very much. Nagsasalang panyara ng bayan at Tony Rina, seko tuloy, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dos Kumpanyeras!